Ay, magandang umaga po, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito na tayo ngayon sa Barangay Pag-asa. Samahan niyo ako at pupuntahan natin ang isang residente dito sa Barangay Pag-asa. Shoutout pala sa lahat ng taga-Barangay Pag-asa. Yung taga-Mandaluyong City. May sponsor na pala tayo ngayon. Doon na pala tayong sponsor. Ay sa sponsor natin, Philips. Sa bawat pamilyang Pilipino, kailangan natin ng healthy water. Purifier water at ang water dispenser. Salamat, Philips! Malinis na tubig, hangad ng Philips Water. Si tatay pala, kaya siya na-stroke dahil sa high blood. High blood na tayo. Na high blood, tsaka pagod, over fatigue. Tsaka yung lechon, kumain daw siya ng lechon. Kaya, tay, kamusta tay? Okay. Gumaan. At gumaan. Maraming salamat. TV Bisaya #1. Pahirap ba kayo? Sigurado si TV Bisaya ayos. Ang kibigyan natin si TV Bisaya ayos. Don't forget to subscribe, like, and share TV Bisaya. Kasalukuyan nating binabaybay ngayon ng Kalientong dito sa may Mandaluyong City at pupuntahan natin ang isa sa masugid nating taga-subaybay. Kaya kayo naman ang pupuntahan ko sa susunod na vlog. Hello po. Magandang hapon po. TV Bisaya. Okay. Okay, nandito na tayo. Nandito na tayo sa kanilang apartment. Halika na. Pagbungad ko pa lang ay nakikita ko na hirap si tatay at may benda sa kanyang kanang kamay. Hirap sa kalagayan si tatay sa ngayon. Tatay, ilang taon ka na na-stroke? 3 years daw siya na-stroke. Barasan to? Sa laway pamunas-munas ng laway nito. Tay, unang-una sa lahat, may hindi ako bibigay sa'yo. Si Tatay Edgar pala ay dating graphic artist. Sa lahat na graphic artist sa ating bansa, shout out sa inyong lahat dyan. At sa trabaho siguro,
puyat sa trabaho, gumagawa siya ng script, nag-audio at video siya at nagdi-director pa. Graphics. At graphics. Graphics po. Edit. Artist. Editor. Editor din, nag-edit din kayo. Visual director. Scriptwriter. Nag-scriptwriter ka rin. Voice talent. Voice talent ka rin. Director. Director pa. Isang production ay ginagawa ni tatay. So, tay, umpisahan natin yung, unahin natin ito. Ito Ano yung, po yung kanya? Ano po yung tinamaan? kanan. Medyo matigas na. Sisilipin natin yung kamay ni tatay. Kamay ni tatay medyo matigas. Medyo matigas. Tayo medyo matigas tayo, no? Malambot na tayo. Tayo. Malambot na. Ito lang yung pinindot natin, no? Papansin mo, malambot na. Kaya, malambot na. Pero masakit tayo. Kasi maluwag. Huwag na lang, huwag na lang. Meron pa sa taas bilog. Maluwakan. Ano masakit? Yung masakit tayo? Dito lang yung masakit. Dito. Kaya. Itas natin tayo yung lalaki natin. Kanina, no? Ayun, malambot na. Uy, tumutok ka na. Uy! Ha? Naghanap Saan ka naghanap? Sa Facebook? YouTube. Sa YouTube. Lumabas ako doon? Walang bayad. Kaya iba, hindi ako naniwala. Hindi ka naniwala sa iba. Sa akin, si Bibisaya, naniwala ka? Kaya walang bayad. Ay, binabihan. Meron kang para. Pinagkunan ng lahat.
3, mga 1, 2, 3, sarado. 1, 2, 3, mga 1, 2, 3. Okay lang? Okay ka lang? Ha? Ano, kamusta naman? Okay lang. Hindi na tayo sa ito yan. Doon po ay sa pandinig saka sa paningin. Tumunog ba? Kabila? Uy, tumunog din. Pero tatlo, apat, 5, 3, 4, 5. Kabila. 1. Diba naman? Yan na. 1, 2, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5. Ha? Pasarin. Isa. Dalawa. Tatlo. Wow. So. Wow. Okay, kabila naman tayo.
Pero okay lang. Ito lang yung ano. Okay, okay lang. Okay ka lang. Ha? Pero okay lang. Bon. Kaya, High blood siguro. Nagsulat na siya, kuya. Ha? Okay. Ito na. Okay na kami ni tatay.